Hello mga ka-anes! Welcome to my wellness resort and Ecopark, Hiraya! Charot! Come on! Thank you! Wow! Oo. This is our... Wow! Parang sa amin talaga, mga ka-anes. So, dito kayo pwedeng mag-picnic, kumain, mag-dine and everything. And then, this is the Sinag Hall. I think dito yung resto nila. Mama Alawi Nandito pala sila. Dito. Ano natin? Wow! Oh my God, ang ganda pala ng resto ko. Na-surprise ako! Char! So, ano to? Char. Ganda. This is Mangantila in English. Ay, in Filipino kain na tayo. Oh, you're vlogging. Yeah. Mama Alawi. Julie and Daddy. Jody. Jody. So, i-try natin ano ba meron dito? Char. Ano gusto mo kainin natin? Mga ka-anis, ang ganda ng CR tuloy ang nabanggit ko. Ang ganda ng swimming pool, in fairness. There, oh. Wow. Oh, nice. Ang laki. Ang laki. At ang ganda. Meron pa dun, oh. Sa kabila. Wow. Amazing. Kainis. Ganda. Galing. Ang room nila. Ang ganda ng room nila. Wow, what is this? Jacuzzi. Ang ganda ng room nila. Ang ganda. Maganda. Oh, that's their function hall. Magandang mag-ikasal po dito, mga ka-anis. Pero siguro yung presyo maganda din. It always goes with the price, of course. Ang laki, grabe. Ang laki ng lupa ng may-ari. Alam mo, may rooms doon. Their function room. Ang ganda. Ang ganda dyan. Tingnan natin ang kanan. Sana may ikasal tapos dito tapos ako mag-host. Ang ganda. The Tala Hall. Uy, Tala. Hi, mic test 1, 2, 3. Yeah, it's very open. Ang pagdat ninyo may vibes talaga ng nature. O, dito tayo. Sige na, magpakasal na kayo dyan. Tapos, huwag kayong makakalimot ng host. Char! Antayin natin ang kasal si Mama Alawi. Dito siya ikakasal. Di ba, Mama Alawi? Yeah. Maghanap muna ako ng foreigner para pag-bongga yung kasal. True. Alam mo na nalagay nila sa ayun nasa Soviet ito. Uy, nagnanakaw ka lang na naman, Mama Alawi. Bawal magnakaw. Tayo ka na dito. Kita. Ang dami. Dito. Dito. Oh, ganda. Oh, sige. Go, Mama Alawi.
For sale po yan. 500 per night. Ganda oh. 500 per night nga lang, friend. Friend, presyong divisoria. Sige. Hindi siya 150. O, diba? Mahal ka pa pero sa ano? Pwede ka dun sa hagdan. Isa sa mga 150. Ayun na, bawal na. Oo, pwede din kumain dyan. Na kayo na mag-picture na kayo. Iihi ako. Sleep kasi baka madulas. Okay na? They're super nature. Oops, malamok. Doon na lang kayo mamaya doon sa diretso sa atin. Ay, oo. Tara. Yun na kayo. Doon, tas doon. Madulas. No, it's okay. Oh. Yeah, it's slippery. Tara. Yeah. Ayan mga kaanis. Ay, madulas. Hi! Feeling. Hirap na hirap? Ay, tayo tatlo. And then, bumalik na tayo sa resto. Oops. Madulas nga. Friend. Oh. Picture. Lubat na. Vlog pa da. Mama Alawi, oh. I-screenshot mo na lang to. Halika na. Kasi lubat na ako. Bye. Bye mga kaanes. Thank you so much for watching, Mama. I love you.